First time ko ito gawin. Okay. Galing ng daliri ng mga babae. Gambastos! Kumusta nyo mga cancer? Ako nga pala si Paulo Lat. Ngayon, dadaan natin mga memes na nagdaan nung huling linggo atin ang simulan. Meron na naman daw bago sa online class galing kay Awen. Alan Calvo. Okay, sino yung nag-aalin kalbo? Sino yung nag-aalin kalbo? Gusto mong tanggalin kita sa section na to? Hindi pa tayo nagsisimula kung ano-ano nang ginagawa mo, ha? Sinabi ko na dati pa, di ba, respeto. Sino yon? Tama. Ano po yan? Si Justin po yan. Hindi ka tunay na kaibigan. Bakit mo ako nilaglag? Nakita ko po siya. Justin Carl Opo. Hindi ako yun. Oh, sige, mura pa. Nadali ka na kasi. Dahil ba mukhang kalbo yung prop? Wala ko konteksto. May mas buo pa ba nito? Mukhang maraming babagsak sa klase na to ah. Hanggang MP3 na lang yung graduation song ng mga to. Sunod. Galing kay Sanduke. Alan Calvo. Okay, sino nag-aalin kalbo? Hindi. Sino yung nag-aalin kalbo? Gusto mong tanggalin kita sa section na to? Hindi pa tayo nagsisimula kung ano-ano nang ginagawa mo, ha? Sinabi ko na dati pa, di ba, Bakit ka na ba respeto. mag-online class? Sino yon? Philippine National Anthem pang ating pag-aaralan. Gana. Puro kay katarantaduhan. Hindi ako yun. Oh, sige, mura pa. Yung mga kabastusan nyo, Feeling ko na-hack yung kanilang online class tapos may iba nagsabi, di ba uso yun lalo na pag hindi naman sanay gumawa ng room yung mga teacher. Sunod! Ano kay Christian? Bakit kayo lahat may sabaw? Nasa lang sa... Okay. Samgyup na naman. Galing kay Andre. Hindi yan masarap. Madilim na din sa parteng to. Sunod. Galing kay Joaquin. Alan Calvo. okay, sino yung nag-aalin kalbo? Sino yung nag-aalin kalbo? Gusto mong tanggalin kita sa section na to? Hindi pa tayo nagsisimula kung ano-ano Bastos nang ka na ginagawa agad. mo, ha? Sinabi ko na dati pa, di ba, respeto. Sino yon? Si ano po yan? Si Justin Okay, si po yan. Nakita ko po siya. Justin Carl Argona. Opo. Hindi ako yun. Ang kalbog titan! Oh, sige, mura pa. Yung mga kabastusan nyo, Dan! Kailangan ko takpan yan. Ito na ba yung next episode? Attack on online class. O, kompleto na sila. Leche, Armored Titan, Bastos Titan, Kalbo Titan, lahat na. Sunod, galing kay Kyle. Mga kalbo talaga! Harap mo yung pao. Hindi mo huwag ka bastos, hindi ka nakikinig. Mga kalbo talaga, palaban eh. Reject modernity, embrace tradition. Mga naka 3-minute lotars, ayan na, nakikita ko na. Ano meron? Dahil ba sa ano to? Dahil ba sa quarantine? Wala. Ako nga, hindi na makapagpagupit. Gusto ko na magpakalbo eh. Kababuyan yan. Okay, takpan. Alam nyo na kung ano yan. Ito itsura nyo ngayon pag ginagawa yan. Sertifikadong Sasuke moment. Ako nga rin. Wait lang. Sorry maging trendy. Para meron akong bayag sa muka. Ayun na. Hindi rin naman tumatayo eh. Ay, sakit! Ayun na, para to nagagawa ng mga babae. May mga master na kayo. Ayun na. Aray. Okay na ba? Para kami antena. Sakay no, para may nabuhol. Yung kala mo mukha kang samurai pero mukha ka lang parang takoyaki. Sunod! Ini-spoil. Parang to naging pogi. Parang ang dumi-dumi niya tignan. Okay lang, kanya-kanyang babae at mukha namang RP account to kaya wala akong pake. Sunod! Ito yung mga palinis ng bintana, diba? Yung mga alikabok. Galing kay John. Bawal ipasok ang ulo. Pag may buhok o nakatirintas, anong klaseng ulo ba yan, ha? Maraming salamat. Sunod. Galing kay Roland. Yung wala teacher nyo. Oh! Pang headbang pala to, oh. All my bridges were down. Wasted my life. Turn out the lights. Ito okay pa. Ito wholesome. Even the sun sets in paradise. Copyright. Tayo! Ito okay lang to. Basta hindi online class, diba? Ito yung okay na respeto sa akin.
kura-kura ba yun? Maraming salamat. Napasaya mo ako sa kaninang kalungkutan. Sunod, galing kay Sarsi. Aray, di ko matanggal. Aray ko. Shit. Paano ito tanggalin? Wala na akong pake. Sunod. Binatog na tayo. Mga kalbo talaga yan na naman. Singkamas, hindi pa? Hindi pa natin natin. Oo, singkamas pala. Ito, isa sa pinaka-favorite ko to. Singkamas si Julia. Singkamas sa tuyo. Nasobrahan ng tali mo sa buhok. Hindi na dumalo yung dugo. Maraming salamat. Sunod. Galing kay Takel. Nakukulot naman. Kompleto na natin ang mga klase ng buhok. Ano yun? Hindi ko gets. Hindi ko gets trip nila. Pero sige, sunod. Galing kay Gozen. 4 picks, 1 more kulot. Cool to. Ito ba yung sa misamis? Kasalanan talaga to ng mga kulot eh. Sunod. Ray. Ray. Kala may natanggal na buhok sa akin. Dapat ba lahat? Di ba ito magal? Gusto ko, kuha lang ako marami. Hindi ko maayos to. First time ko to gawin. Okay. Galing ng daliri ng mga babae. Kampastos! Yon! Tsa! Sa matatakpan eh. Ayan, natulak natin ganyan. Para ako may ano. Kaya para ako may patawag naman ako. Pwede na akong sumabog. Batman. Talpa ka na ha. Sunod, galing kay Lander. 5 Nights at Freddy's. Okay, tama na. Ayoko na. Sunod! Balik kay James. This actually happened in the province of Misamis Oriental. Occidental. Wala. Titi. Ayaw, shay! Ang kani mo, oy, laptunon, kikag mo. Huwag kayo man nagpapaniwala sa mga kulto-kulto. Mga tao lang yan na mayroong isang adhikain. Lahat naman halos sa relihiyon nagsimula sa kulto eh, di ba? Sunod! Tama na, Roel. Illuminati confirm. Parang Illuminati ng ating buhok. Illuminati. Parang puno lang, oh. Yan. Ibig sabihin yung buhok na yan. Wala sila mahanap na barberya. Galing kay Ale. Okay, sino yung nag-aalin kalbo? Sino yung nag-aalin kalbo? Gusto mong tanggalin kita sa section na to? Hindi pa tayo nagsisimula kung Galit ano na yung ang aso. ginagawa mo. Lagot ha? kayo. Sinabi ko na dati pa, di ba, respeto. Sino yon? Si ano po yan, si Justin. Ano po yan? Napakaganda animation. Sunod! POV, nag-aantay kami kumatok na kulay. Sabi sa'yo, mga tao lang yan na manghihina. Huwag kayong mag-alala. Panguli, galing kay Poging Daniel. Kaya po, dinala ko. Di ba meron? Bago kanta ba nila to? Kura-kura. Huwag kang kukurap. Huwag kang kukurap. Tapos na ang video. Huwag kayo like. Kung nagustuhan nyo yun, gusto nyo pa ng mga buhok. Huwag nyo like, share sa mga kalbo nyong friends. At huwag nyo subscribe pa ulit. Kura.